Oh yes, kumusta kayo mga Jojo? And we're back again to our channel. So, ako po si Ilad, Ilad Magapo. So, if you're new here, what's up? How's it going? And kung dati ka nag-video, what's up? How's it going? Naling mga posibilidad pag nagbalik ka sa Hawaiian channel, igwa Ang extra greeting. So, nyam, nabanggi ang content is may nagapot sa kuyang sarong YouTuber man. Taga Bicol siya. Also, siya si Sendler TV. So may tinagsasamuya, actually duwa kaming vlogger na I don't know, di ko masabing vlogger ang sarili ko kasi we only have 200 subscribers. So sa man na small YouTuber, kung pwede tawagon, siya si Mariela Rojo. So salamat sa pag-response, sa pag-notice mo sa kuya kasubag ko. So subscribe man ka mo sa channel niya, ilalago sa description itong channel niya. So tapos kay Sendler TV also. Salamat sa pag-abang ng mga upload ko miskin. So yes, nagabot siya, nag-tag sa kuya sa Facebook ng mga questions na pang content da. So answer ang tanong din na magpalo yun ta matanga ng bangge. So yes. Ay by the way, Kenneth, my memer. Saga ma-shoot ako ng mga mamim review saga. Ara mo kaya about the in-upload ko itong gaming content na Happy Wheels na apod kong Guts and Glory. Ano ito? Napura sa mga na-edit ko eh. Kaya Kenneth or basta ako kasi man dyan mga Jojo, magtag ka mo sa kaning mga memes na pang quality para maka meme review tas maka pag tumawa ka may corn beef ka. Let's go! Kastahin na! So, punanta na. Kung sino daw ang idol kong YouTuber o kaya vlogger. Siyempre si PewDiePie, si Curtis Conner, then pag searchan si Davey504, si Paulul. Actually, yung mga vlogger o mga YouTuber na gihiling ko minsan mga pang music man, ano pa dyan, saro pa dyan si Jerry Dines. Tapos si itong may ibaning kopya acoustic guitarist man. Yes. Lucas Breyer. Yes. And then Rumi Official. Yun yung mga favorite YouTuber ko. So, ano ang pinagkaiba ng vlogger sa vlogger? Ang pinagkaiba ng duwang ay Hindi. Ang vlogger kaya, iyan diso itong spelling vlogger, B-L, so nagpupun sa V, as in B in boy. Ang vlogger, iyan diso, it's all about writings. Halimbawa, journals, pwede dyan na-upload nitong mga journalist, reporter, mga arog na yan. Tapos, i-post nila sa social media. Tapos, depende kung bibisitao ng sarong kuyan, mambabasa. Tapos, ang vlogger man, as in V, Victory, kuyan yan. Pag yaw nasa media, ay sa video. So, pwede nang may taram, pwede nang may broadcast, pwede nang maglakaw-lakaw. The heck, ayoko nyan, Devan. Joke lang. So, yes, yan ang pinagkaiba ng vlogger sa vlogger. So, sunod. So, YouTube, syempre. Kasi kung Facebook ka lang ng Facebook, well, daw, scroll sa Facebook, matamaan ka ng pirang mga patama dyan, papasura. May kang sweldo sa Facebook. Hindi, kung sweldo sa Facebook, pero imposible, malabo, medyo masakit. Kung may page ka, iyo. Pero ang YouTube, pag pinagsikapan mo, araw ka na sa kuya, tigsikapan ka. May sweldo ka dito, pa Pasali. sa nang pasali sa tubangan ng camera. Sikang tig arog ko, tig pabakalan tig dida. Ano nang term man? Yes. May sweldo ka. Kaya kung iyaon ka dyan, nagdadalan, mag-subscribe ka, i-like mo, di ka na maging pakrit. Kung Bicolano ka, kastahan taka, let's go. Susunod. Number 4. Travel o prank? Siyempre, vlogger.
prank! Kaya joke lang. Abo ko prank. Anong tong hadaw? Siyempre, prank. Iniisip ko mga prank. Lalo sa Pilipinas. Scripted. Garo mas na itong mga garo mas lang. Uy, pre, mga prank ako. Dapat ako ka nagibuhon mo. Kunyari, maagi ka madangya sa kuyan, sa pintuan. Uy, pre, tas ang gibuhon ta. Tas kunyari, nadulas ka madangya. Yes, org masakit to doy. Garo masang nadulas ako. Prank. Tas ginawa, siyempre, magrabe kitang views yung mga magiging porta kita. Yes. Kaya ko ning prank ta. Mga scripted man lang yan. Kunyari nga. Uy babe, ang prank ako kunyari, igwaman nga akong ibang ilusyon. Tapos mauwit ka man nga. Iyo. Tapos gagalingan ko pa rin. Kasi may bayad yan eh. Pretty funny eh. Okay to. Tapos kunyari mga ano man nga. Nadulas ako. Prank. What the heck? Tapos garo man nga mga kunyari pa nga mapadihal na. Gagawin natin ngayon, prank ay nadulas ako. Prank! Tapos kunyari man nga ma-prank man nga garo. Uy babe. Babe, ano to? Igwa ka ng ibang baye. Babe, bawa kong bayan. Tapos in the end of the video, sorry. Tapos pagkabanaban, like and share my YouTube channel. And click the freaking putong bell. What the heck? Yan, scripted. Abo ko ning prank. Ang maya ko, travel. Pero mayang kwarta para pag-travel. So, magduman sa Japan. Kaya ako magduman sa Pusumo. Char. Pag-travel kaya, kareba na dyan ang kakan. Yan ang mga magayon na mga pang-vlog. Mahaling mo itong kultura ng Pilipinas, kultura ng ibang bansa. Bako lang itong puro laugon mo ang ma-expose dyan. Ma-vlog kasi kang kakan. May pakiram kung anong tigkakan mo sa oral daw. Magmukbang ka pa dyan ng udo. Magmukbang ka pa dyan ng daga. Joke lang. Yes, sunod. Ano daw ang gusto ko? Kung ako ang nagre-react o yung ako ang nagre-react o ako ang nire-reactan. Siyempre, ang musmi ako itong tigreakan. Siyempre. Hadaw. Para maaraman ko kung ano pang dapat kong idagdag, kung ano pang dapat kong i-develop, o kung ano pang dapat kong ibuhon sa arog kanito sa kuya. Dahil ko aram tigigibo ko sa buhay ko. Yes. Siyempre, mas maganitong tigreakan ka. Ba? So, yes. Next question. Brief. Favorite sound effects. Siyempre, ining. Tapos, ining. Kastahin ha? Yes. Kasi, laugh track. Siyempre, laugh track. Itbulaga. Nagre-remind na magngirit ka mo. Yo. Garo man sanang. Ano yan? Garo man sanang. Hoy, may laugh track. Magngirit ka. Ay, ipalan. Next question. What can I say about this freaking Robert Wade? Alam mo, ang Robert Wade, garayang virus. You know why? Sana pag nawara ng virus na mawara naman ang meme template ng freaking Robert Wade. Ano kaya ang Robert Wade? Garo mas na yan, nag-apply kang kumikero sa sarong bar, tapos nagpangirit ka sa score ni, it was like, good evening everyone. So, shut up. Thank you. May joke ako sa inyo. Anong isda ang bobo? Ano yun? Yes. What? Yes. Sirit na ka mo? Siret. Yes. Siret. Eddie Sardinas. Mag-hit mo ka mo. Hala, desin na nag-niret. Oh, I know what to do. Matt, garong pwede ko nang iluwas ining sa kuyang magic trick para magniris ng gabos. Yes! Thank you. So yes, ang comedy gold, ang comedy gold, Neymar, pag-igwa ka ng Robert Wade. So sana matapos ng pandemic,
na Robert Wade na yan. Ilumong na yan. Lumang-luma na yan eh. Mga pera ng mga normies na Pinoy mga mangirit. Ay, yung nga pala, may Robert Wade mangirit. Kita kasi memes yan eh. Sunod. 9. Buttercup o Robert Wade. Actually, mayaman talaga dyan sa duwa. Ano yun eh. Pero may gamit ni mga norming, mga memer man lang ngayon. Memer. Yes. Ano na lang, Buttercup. Kasi, ano siya, medyo aesthetic. Tapos, ang instrumental niya malupit. Kaysama sa Robert Wade din. Umain ka mga Robert Wade. Kamo mga Bicolano ha. Hindi ko maggayong laag ng mga Robert Wade na yan. Puro sa Robert Wade. Kahirak naman ng Robert Wade. Sunod! Last question. May pag-asa ba kayong mag-collab ni Mariela Rojo ba? Correct me if I'm wrong. So, depende. Pag may ano na-monetize na, munya ma-jump po sendo. So, yes. Pwede. Pwedeng mag-collab. Pero yun, sabi niya nga ba, di makakollab sa same as sa wrong channel. Pero, may posibilidad. Taga Bicol man lang kita eh. Yeah. Then, salamat sa mga question at salamat din sa content. Sendler TV, de paglingawan na mag-subscribe sa iya. So, shout out. Yes. Igwa naman kita ning salamat dahil 200 sub. People of the Philippines come. Yes. So, abutin nito ng 1K, 500K, or whatever. So, just subscribe and whatever. And Mariela Rojo, please naman paki-public ng comment kasi perming di ba naka-comment? May ako mag-comment naman sa video mo. Sana mabisto ta ka pa, sana mabisto mo na as a YouTuber rin. Sana mahiling tangkada sa ro na successful na. So maabutan tayo si Tio Buylado. Ay lat, ginawa na rin muna ko. Buylado, ano ang masasabi ko kay Buylado? Buylado, angas mo, hindi, joke lang. Buylado, Boss Karepa aka Buylado, salamat sa pag-notice mo sa Kuya Perme and dawa sa comment lang. And by the way, itong challenge ko sa'yo mga kanong udo, ika mag-inot. Diyan. Salamat sa mga sound effects and salamat din sa pagiging influencer mo sa mga Bicolano, lalo na naman sa mga matatagas ang payo. May bago girare siyang upload niya na bangge. It's April 18. So, more subscribe and God bless. And salamat dahil ang influence mo ay grabing maray sa mga Bicolano. So, ikalangan nag-angat ning mga, kumbaga, dahil sa imo na discover ang talent man ning mga Bicolanong arog ko. Pero Tagalog daw. And then kay Uragon Vlogger, yes, kay Whoop, yes. Shoutout din po sa inyo, sir. God bless. Ilad out. Bili nga po, kaping matapak. Kaya kang paglaban.